Meron ka ba pera dyan? Wala na. Ako na lang mag-isa sa buhay tayo. May pagkain kayo, te? Kuya, may pagkain kayo, kuya? Kuya, may pagkain kayo, kuya? Hi! Mananghid ko ninyo karon nga ang atong language Tagalog na karon kay para mas masabtan sa tanan kay may mga nag-message nako, may mga nag-request nga atong language mag-Tagalog na ta kay para mas masabtan gyud sa tanan. Karon ako nang sugdan ang pag-Tagalog. Magandang araw sa lahat. Dito po tayo sa Imol, Cebu City. Ang gagawin natin ngayon ay maglilimos. Si Tagalog na malimos ko. Maglilimos po tayo ngayon sa mga taong pulubi lang na nasa mga gilid-gilid lang na nakatira. Itatry natin kung maibibigay ba sila or wala. Ang pagkain ko ay nandito sa aking plastic. Malinis po itong plastic na ito. Nandito po yung mga paklan sa ito yung tubig. Itong mga pagkain na ito ang ibibigay natin sa kanila. Tara, sabayan niyo po ako. Mag-pretend na isang pulubi. Tay, magandang hapon, Tay. Oo. May pagkain ka dyan, Tay? Ano ba pangalan mo, Tay? Bakit? Ha? Ano? Kasi kailangan ko kasi ng ano, Tay, yung kaibigan, Tay. Kasi ako na lang mag-isa sa buhay, Tay. Okay lang ba sa'yo, Tay? Magsama tayo, Tay, na mag-ini ng mga ano, Tay, kahit saan-saan lang. Bakit? Ayaw kasi na may kabarkada ako eh. Ayaw nila magkakabarkada ka? May asawa ka, Tay? Pero, May mga anak ka? Ilang anak mo, Tay? 5? Saan sila ngayon? Hindi ka tinulungan? Sa totoo lang, Tay, meron ako mga pagkain. May bibigay akong pagkain sa mga tao katulad ninyo, Tay. At ito yun, Tay. Buha ka dito, Tay, pagkain, Tay. Malinis ng plastic na to, Tay. Dito madumi. Dito, buha ka dito pagkain. Akin. Okay. May pagkain ka na, Tay. Nangingi ako sa'yo ng pagkain. Wala kang mabigay sa akin. Ako may bibigay ako sa'yo. At may tubig tayo. Yan. Tubig tayo. Diyos na lang bahala. Diyos na lang bahala natin. Tayo namang lahat ay dadaan sa mga mga pwedeng mangyari sa buhay. Kaya, Diyos na lang bahala sa akin. Sige, Tay. God bless you sa'yo. Kaya, Pagkain po ba kayo? May pagkain kayo, te? Kuya, may pagkain kayo, kuya? Kuya, may pagkain kayo, kuya? Meron ka ba pera dyan? wala na. Natag sa to dito. Natag itong kay lagi. Waan ko. So, Kasi wala kasi mga nagbibigay ng pera doon, te. Sa ano, te? Sa Imol, te. Imol, maraming tao, pero wala nagbibigay. bigay mo. Bigay na. Meron talagang bibigay, tay. Ikaw may magbibigay din sa inyo. Hindi. Bigyan na lang kita, tay. Kung hindi mo ako bibigyan ng pagkain, ikaw na lang bibigyan ko. Wala oh. Okay ba sa'yo yan? Oh, wala. Parang bayad. Walang bayad na, tay. Wala. Walang bayad yan. Tay, may pagkain ka ba dyan? Gutom kasi ako, tay. Hirap na ako sa buhay, tay. Walang pagkain. Wala ka pa pagkain dyan, tay? Saan kaya tayo kukuha ng pagkain ngayon, tay? Ha? Ano ba pangalan mo, tay? Ha? Meron akong kalakal dito, tay. Saan kaya tayo magpaano? Ano yung mapatimbang? May cellphone pa naman ako, tay. May cellphone pa naman ako. May cellphone pa naman ako. Bibenta natin to. Nay, dito ka, Nay. Punta ka dito, Nay. Halika nga dito. Hindi ito bugas. Mangingi ako ng pagkain. Sa'yo, may pagkain ka? Sir, nangingi ka daw para niya. Bibigyan na lang kita. Halika dito. May pagkain ako dito. Dito, punta ka dito.
Bibigyan ko kayo ng pagkain. Buti nakita kita dyan. Upo ka dito. Nangingi ako ng pagkain. Wala nagbibigay. Ako na lang nagbibigay ng pagkain. Nabaliktad na. Ikaw na lang bigay. Oo, ako na lang nagbibigay. Meron pa naman ako cellphone. Ibibenta ko sana to cellphone. Tago mo yan. Baka manakaw yan. Tago mo muna yan dito. Saan? Dito sa ano. Dito ka na, dito ka na. Mainit dyan. Sibo dito. Dito ka. May aso ka pala. Ano pangalan mo, Nay? Rebecca. Rebecca. Taga saan ka ba? Dito lang ako. Napalaboy-laboy. Dugay na ako dito. Ginugutom ka ba? Oo. Pareho tayo, ginugutom. Sige, may pagkain ako dito. Hindi ito marumi ha. Plastic Manila. lang. Teka, taga Manila. Oo, taga Manila ako na. Taga Cubao ako ngayon. Bakit naabot ka dito? Bakit na dito ka? Ano kasi, lockdown kasi. Tapos, doon sa inyo, lockdown? Oo, hindi na ako nakapunta sa prayer. Lockdown na kasi. Hindi na kasi pwede makapunta ng Manila pa ulit kasi lockdown na marami ng COVID cases ngayon. Dahil mabuti ka na, pinakausapan ninyo ako. Bibigyan ko kayo ng pagkain. Mabuti kayong tao kasi pinakausapan niyo ako na mahirap rin. Oh, sa'yo yan. May gatas pa. Oh, may gatas pa. Okay naman sa'yo may gatas. Salamat. Okay lang. Okay ka na yan. Tay, sa'yo tay. Masarap to tay. At may tubig tayo, gatas tay. Okay, tayo mo. Okay, tayo mo. Sa tingin ko, gusto mo pera tay, no? Ako, kahit ano, wala akong pili. Wala ka rin pera. Gusto mo rin ng pera. Hindi kayo, huwag mo lang kayo. Mapupusan ko yan kayo. Ako rin eh, wala din ako makain eh. At saka yung pera eh. Meron ako pera dito, 20 lang eh. Ikaw, gusto mo ko rin ng pera, 20 lang ang pera ko dito. Lang, huwag na sa'yo na lang yun. Huwag na lang. Huwag na lang. Kayo naman ako magtanaw ng tao. Bigyan lang kita ng 20 ha. Okay lang ba sa'yo? Bibigyan ko lang ng 20 sa kanya nanay. Amin magbigay sa kanya kasi makaawa naman sa tignan. Huwag na lang. Sige lang ate, bibigyan ko lang siya ng 20 para patas sa inyo dalawa. Kasi may pagkain ka, bibigyan ko lang siya ng 20. Kahit pareho tayo ng mapulubi tayo, no? Hanap naman tayo ng pera. O, sa'yo na lang, yung ganyan. 20 na lang sa akin ha. Ano lang sa akin, ate. Sige, ingatan mo yan. Akin na lang ito ha. Ayaw mo talaga. Sige, akin na lang ito. Sige, bibigay ko lang ito sa iba. Magandang hapon sa'yo, Nay. May pagkain ka dyan, Nay. Gutom kasi ako rin eh. Gutom rin kasi ako eh. Wala ka pagkain, Nay. Pareho tayo kasi wala pagkain. Saan kaya tayo kukuha ng pagkain dito, Nay? Bibigyan na lang kita ng pagkain, Nay. Gutom ka? Hindi ito marumi ha. Bibigyan lang kita, Nay. Saan ka pupunta, Nay? Lalakad ka na? Lalakad ka? Natakot ka sa akin? Bakit po? Hindi naman po ako masamang tao. Bibigyan kita pagkain, Nay. Pareho tayo ginugutom, Nay, pero bibigyan kita pagkain ha. Okay lang ba sa'yo? Naawa kasi ako sa'yo, Nay. May pagkain ako dito, Nay. O, sa'yo na yan, Nay. May tubig ka, Nay, ha. Pagkain ka dito, Nay. Yan lang may bibigay ko sa'yo, Nay, ha. Okay lang ba sa'yo yan? Ha? Okay lang ba sa'yo, Nay? Ano pangalan mo, Nay? Wala ka pangalan? Ha? Ayaw ka magsabi ng pangalan mo? Natakot ka sa akin? Natakot siya sa akin, natakot. Natakot si nanay sa akin. Bye-bye, Nay! Dito na po magtatapos yung pagbibigay natin ng pagkain. Kahit konti lang po na pagkain na nabibigay ko nila. Si nanay tumakbo. Baka natakot siya sa akin. Nandun si nanay. Basta ang importante nakapagbigay ako ng pagkain nila ni tatay, ni nanay. Salamat po sa pagsubaybay ninyo sa aming vlog. At kung nagustuhan po ninyo itong video, pakisubscribe kung nagustuhan nyo po yung ginagawa namin ngayon. At salamat po sa panonood ninyo. Kita-kita na lang po tayo ulit sa mga sunod na video. Bye-bye!